Magandang araw mga bata. Ngayon para seleksyon natin sa sining, tayo nang kilalanin ang mga gamit. Ang linya, hugis at tekstura ay mga elemento ng sining at disenyo. Ang prinsipyo ng sining ay kung paano gamitin ng isang manlilikha o artist ang mga elemento ng disenyo upang makalikha ng magandang obra o sining. Ito ay tinatawag na komposisyon gamit ang mga linya, hugis at tekstura. Sa module na ito, ang mga mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang iba't ibang hugis, linya at tekstura na ginamit sa isang larawan. Nagagamit ng mga manlilikha o artist ang pagpinta gamit ang elemento ng sining. At nakagagawa ng sariling disenyo batay sa natural na bagay at mga bagay na gawa ng tao na nagpapakita ng sariling ideya gamit ang linya, hugis at tekstura. Handa na ba kayo para sa bago natin leksyon ngayong araw, mga bata? Makinig kayo mabuti at sisimulan na natin ang ating leksyon. Para sa una nating gawain, maaari ba kayong kumuha ng lapis at papel? Iguhit sa loob ng kahon ang inyong paboritong laruan. Tapos na ba kayo sa pagguhit? Sigurado ako napakaganda ng inyong gawa. Pag-usapan naman natin ngayon kung ano ang inyong ginuhit. At sagutin niyo ang mga sumusunod na tanong. Anong bagay ang paborito mong iginuguhit? Ano ano ang ginagamit mo sa pagguhit? paano mo naman nagawa ang iyong ginuhit? Magaling mga bata, natutuwa ako at naipapakita ninyo ang inyong talento sa pagguhit. Pagmasdan naman ninyo ang larawan na nasa ibaba. Pag-aralang mabuti ito, pagkatapos sagutin ang mga tanong tungkol dito. Sino ang may kaarawan? Sa palagay niyo mga bata, ilang taon na si Ellen? Ano ang hugis ng kanyang mga lobo? Maari mo bang ilarawan ang cake niya? Masaya ka ba tuwing kaarawan mo? Bakit? Sigurado ako at lahat kayo ay natutuwa at masaya tuwing kaarawan ninyo. Isa ito sa pinakamahalagang pangyayari sa ating buhay na ating ipinagdiriwang kasama ang ating mga mahal sa buhay. Sa lecture natin ngayon, pag-aaralan natin muli ang mga linya. Alam ko mga bata na pag-aralan na ninyo ito noong kayo ay nasa kindergarten. Kaya ngayon, muli nating iguguhit ang iba't ibang uri ng mga linya. Ihanda ninyo ngayon ang inyong mga papel, lapis at pangkulay upang makagawa din kayo ng mga linya mayroon tayong mga kulot na linya. Katulad ng nasa larawan, maaari nyo ba itong iguhit sa inyong mga papel? Mayroon din tayong mga pakurbang linya. Katulad ng mga ito. Sunod ay ang tuwid na linya o linyang nakatayo. Ganito ang hitsura ng linyang patayo. Sunod, ay mayroon din tayong mga pahilis na linya. Katulad ng mga ito. Mayroon ding mga pahigang linya. Tulad nito. At ang ating panghuling linya na pag ay ang zigzag na linya. Ito ang zigzag na linya. Kaya niyo bang gawin ang mga linya, mga bata? Mahusay, napakaganda at napakalinis na inyong mga gawa. Gawin naman natin ngayon ang iba't ibang mga hugis. Mga bata, pakihanda muli ang inyong mga lapis at papel. Maaari nyo rin kulayan ang mga hugis upang maging mas maganda. Isa sa mga hugis natin ay ang bilog. Pakiguhit nga sa inyong mga papel. Sunod ay ang parisukat. Ito ay may apat na linya. Tuwing gumuguhit kayo ng parisokat, siguraduhin ninyo na pantay-pantay ang haba ng mga linya. Ang susunod na hugis ay ang hugis tatsulo. Ang tatsulok naman ay binubuo ng tatlong linya. Ito ay may tatlong sulok. Ang susunod na hugis ay ang Puso. Kaya nyo bang iguhit ang puso, mga bata? Gayahin ninyo ang nasa harapan. Sunod ay ang parihaba. Tulad ng parisukat, ito ay may apat na linya. Pagkakaiba nito sa parisukat, hindi magkakapareho ang sukat ng apat na linya. Ang parehaba ay may dalawang mahabang linya at dalawang maiksing linya. Ang susunod na hugis naman ay ang hugis bilohaba. Ganito ang pagguhit ng bilohaba. Tulad ng bilog, wala itong tuwid na linya. Naiguhit nyo ba ng maayos ang mga hugis mga bata? Ngayon naman, maaari niyong kulayan upang lalong mas maging maganda ang inyong mga gawa. Nakakasunod ba kayo sa ating leksyon mga bata? Natapos na nating pag-aralan ang mga linya at mga hugis. Ngayon ay dumako naman tayo sa mga tekstura ng mga bagay. Iba ang tekstura ng mga bagay sa ating paligid. Mayroong makinis. Tulad ng salamin. May mga bagay na magaspa. Tulad ng mga bato o hollow blocks. Mayroon ding manipis. tulad ng papel at mayroon din namang makapal tulad ng aklat na ito. Tumingin nga kayo sa inyong paligid mga bata at kumuha kayo ng iba't ibang mga gamit. Alamin ang tekstura ng mga ito, kung ito ba ay makinis, magaspang, manipis o makapal. Maaari kayong magpatulong kay inay. Balikan ulit natin ang napag-aralan kanina. Ang linya ay nagsisimula sa tuldok hanggang sa maging linya. Ito ay guhit na pinagdugtong-dugtong. Ang tekstura naman ay nagsisilbing pang ibabaw na katangian. Base sa mga napag-aralan at ginawa natin kanina, ano-ano ang iba't ibang tuwid na linya na inyong nagawa? Magbigay nga kayo ng isang bagay at ilarawan ang hugis nito. Maaari nyo bang iguhit sa inyong mga papel? Tingnan naman ninyo ang suot ninyong damit ngayon. Ilarawan ang tekstura ng inyong damit. Tayong lahat ay manlilikha. Isinasulat ng mga manlilikha ang kanilang pangalan sa kanilang mga ipinipinta. Isinusulat din ang petsa. Isulat mo ang iyong pangalan at petsa sa loob ng puso. Gumuhit kayo ng isang malaking puso sa inyong papel at isulat ang inyong pangalan at kung ano ang petsa ngayon. Sa susunod nating na gawain, pagdugtungin ang mga tuldok. Umpisahan sa ibaba at paitaas. Kilalanin ang mga hugis o linya na mabubuo sa larawan. na pagdugtong-dugtong niyo na ba ang mga tundok? Ano ang inyong nabuo? Nakabuo tayo ng isang zigzag na linya. Sa susunod nating gawain, iguhit ang iyong pamilya sa loob ng kahon gamit ang iba't ibang linya, hugis, kulay at tekstura. Gawin ninyong maganda malinis at maayos ang inyong mga gawa Huwag kakalimutan lagyan ng pangalan Para susunod na gawain tukuyin ang mga hugis at linya na inyong makikita sa mga larawan Ang unang larawan ay ang Watawat ng Pilipinas Ano kaya ang hugis nito? At ano ang mga linyang ginamit? Susunod ay sorbetes. Ano ang hugis na makikita sa sorbetes? At ano kaya ang mga linya na ginamit? Ang ikatlong halimbawa natin ay gulong. Anong hugis ang gulong? At ano ang linyang makikita dito? Ang pang-apat na larawan ay telebisyon. Ano kaya ang hugis ng telebisyon? At ano-ano ang mga linya na ginamit dito? Ang limang larawan ay avocado. Ano kaya ang hugis ng avocado? Ano naman ang mga linya na makikita dito? Mahusay mga bata at nagawa ninyo na maayos ang ating gawain. Pakita kay nanay ang inyong mga gawa. Para sa isa pa nating pagsasanay, masdan mo ang mga larawan sa ibaba. Anong mga hugis, linya at tekstura ang inyong nakikita? Iguhit at sabihin ang uri ng mga ito. Narito ang larawan mga bata. Suriin ninyo mabuti kung ano ang mga hugis at linya na nagamit upang mabuo ang napakagandang larawan na ito. Isulat sa papel ang inyong mga sagot. Lagyan ng bilang na isa hanggang lima at isulat ang inyong mga hugis at linya na nakita sa larawan. Sa module na ito ay natutuhan ko na ang sining ay binubuo ng linya, hugis, at tekstura na ginagamit ng mga manlilikha o pintor upang makalikha ng magandang obra o sining. Upang malaman kung ikaw ay may natutuhan sa module na ito, isasagawa natin ang panuto na nakasaad. Tukuyin ang iba't ibang linya, hugis at tekstura. Isulat ang sagot sa patlang. Para sa una nating halimbawa, ano kaya ang pangalan ng linya na ito? Maari mo bang isulat sa patlang? Ang ikalawang halimbawa. Ikatlong halimbawa. Ikaapat Ang panglimang halimbawa. ang panghuling halimbawa. Natapos niyo na ba ang pagsagot mga bata? Mahusay at nagawa niyo na naman ang ating gawain. Ang bahaging ito ng module ay susukat sa kabuuan ng iyong natutuhan upang malaman kung magpapatuloy ka sa susunod na module o hindi. Kung ikaw ay makakakuha ng score na 3 hanggang 5, magpapatuloy ka. Kung makakakuha ka ng 0 hanggang 2, uulitin ang module. Maaari nyo bang kunin ang inyong answer sheet sa arts? At sabay-sabay tayo magsasagot. Isulat ang titik L kung ang tinutukoy ng pangungusap ay linya. Titik H, kung ang tinutukoy ay hugis. At titik T, kung ang tinutukoy ay tekstura. Nakukuha niyo ba ang panuto, mga bata? Sulat lamang ang titik L, kung ang halimbawa ay linya. Titik H naman kung ito ay hugis. At titik T naman kung ang ipinapakita ay tekstura. Handa na ba kayo magsagot? Naiintindihan nyo na ba ang ating panuto? Isusulat lamang ang titik L, titik H, at titik T sa inyong mga answer sheet. Sa unang bilang, ang mukha niya ay hugis biluhaba. Ano ang pinapakita ng ating pangungusap? Linya, hugis, o tekstura? Isulat kung L, H, o T. Sa pangalawang ang bilang, parihaba ang watawat ng Pilipinas. Ano ang pinapakita ng pangungusap? Linya, hugis, o tekstura? Titik L, titik H, o titik T. Ang pangatlong bilang, ang aklat sa Filipino ay makapal. Ano kaya ang pinapakita nito? Linya, hugis, o tekstura. Isulat kung titik L, titik H, o titik T. Ikaapat na bilang, zigzag ang daan papuntang Baguio. Ano kaya yung pinapakita nito? Linya, hugis, o tekstura. Isulat muli ko titik L, titik H, o titik T. Sa ikalima at panghuling bilang, ang hugis ng bulkang mayon. Ano ang kanyang pinapakita? Linya, hugis, o tekstura. Isulat kung titik L, titik H, o titik T. Para sa panghuli at karagdagang gawain, iguhit ang paborito mong lugar kasama ang iyong matalik na kaibigan. Sa inyong answer sheet, gamit ang mga linya, hugis, tekstura sa paggawa ng sining. Narito ang ating pamantayan sa inyong mga ginawa. Makakakuha kayo ng score mula 1 hanggang 5. Kaya pagbutihin ninyo at gandahan ang inyong mga gawa. Binabati ko na naman kayo mga bata at nakatapos na naman tayo ng isang module. Natutuwa ako at nakikinig kayo mabuti at marami kayong natututunan. Hanggang sa muli mga bata, paalam! Babatian da kayong pasibahiwanak at ayari yung module ay ni. Kagaling iyo. Mariyari kayo pang at mamiyalong ngeni.